spike-like growth. Graph on a timeline of 2 millennia both the Earth population and economic output or world GDP. Nakagraph ang 2 milenyo ang populasyon ng ating mundo, which is ang Earth, at ang economic output nito or world GDP na nagpapakita ng mala spike na paglago. Parihong lawisan ang mga mega phenomena na ito sa planeta noong nakaraang siglo na nagdudulot ngayon sa kasalukuyan ng napakaseryosong alalahanin tungkol sa mga materyales, pagkonsumo ng enerhiya, konsentrasyon ng carbon dioxide sa ating atmosphere, kakulangan ng tubig, at gayon din sa pagkalipol ng mga species. Ang mga mega phenomena na ito ay tumutukoy sa paglaganap ng paghihirap na lalong lumulubog sa sangkatauhan sa mismong simula ng ika-21st century. It is not exaggerated to say that humanity is presently in a very world war or world revolution na ang main goal ay ang surviving, gumastos ng malaking halaga ng sarili nitong GDP sa pagsisikap na manalo sa digmaang ito. There is already a growing planetary consciousness that some extreme measures have to be undertaken immediately if the human race intends to endure as a species. On the other hand, one can ask, is that really so? Ganyan ba talaga? Is there a real menace pointing to a possible worldwide catastrophe that could definitely jeopardize human life on Earth? Meron bang totoong banta na nagtuturo sa isang posibleng sakuna sa buong mundo na maaaring tiyak na malalagay sa panganib ang buhay ng isang tao sa mundong ito or sa Earth na ito? Another questions then naturally emerge. Could not Gaia is a resilient system find its own way out of this apparently imminent disaster? Tulad ng makikita sa unahan ng papel na ito na pagsusuri, ang ganitong uri ng mga graph na nagpapakita ng pag-usbong ng paglaki ay palaging nakaliligaw at madalas na ginagamit para sa apocalyptic na propaganda. In order to get the correct conclusions about the real trends, we should look for the details hidden behind the considered growth phenomenon, and this is usually done expanding the x-axis and narrowing the focus on its unfolding in shorter time span. Dapat nating hanapin ang mga detalyeng nakatago sa likod ng itinuturing na hindi pangkaraniwang bagay ng paglago at ang karaniwang ginagawa sa pagpapalawak ng x-axis at ang pagpapalapit ng pagtuon sa paglalahad nito sa mas maikling tagal ng panahon. Sabi ng mga authors ng papel na ito, alam namin na ito ay isang napaka-controversial na tema sa mga debate at alam din ng maraming mga siyentipiko na ang nagpapahayag laban sa pagmamalabis ng mga simpleng extrapolasyon na mga naobserbahang uso or mga trend. The author said that our objectives in this work is not properly to deliver answer about the scientific puzzle, but the fact is that the approach we are pursuing in last years and the results of our ongoing research as well as the results of other recent investigations point to this very concrete possibility. The world system is approaching an era of transition that will conduce naturally to a new order within which these troubles will be overcome. Ang layunin ng gawaing ito ay hindi ang maghatid ng mga sagot tungkol sa scientificong palaisipan na ito. What we do not know yet is if this transition will be a smooth one or much on the contrary, a very turbulent one as already happened in the past. We hope that the present results may help in shedding some light on the roads ahead. Itunuro na namin na ipinakita nila de Vezas at Modelsky of 2003 na ang sistema ng mundo ay maagap sa isang napakahalagang paglipat at ipinakita na ang nangingibabaw sa kaayusan ay umabot na sa 80% ng landas ng pagkatuto nito sa milenyo. Tingnan ang de Vezas at Modelsky of 2003 figure 9. Sa isa pang kamakailang gawaing de Vezas of 2008 ay nagpakita na ang pagtaas ng kahusayan ng mga sistema ng enerhiya ay sumusunod sa isang hindi maibabalik na landas patungo sa paggamit ng mga mapagkukunan ng enerhiya na walang carbon. Isang proseso na makukumpleto bago ang katapusan ng kasalukuyang siglo. Tignan ang de Vezas of 2008 figures 10 at 11. Kamakailan lamang ay nagbigay ng mahalagang kontribusyon ang mga econophysicists na sina Johansen and Dornet of 2001 sa direksyong ito. Ipinakita nila salungat sa karaniwang paniniwala. Kapwa ang populasyon ng tao, ng Earth or ng mundo at ang economic output nito ay lumago ng mas mabilis kaysa exponential. Ibig sabihin na super Malthusian mode. These growth rates are compatible with a spontaneous singularity occurring at the same critical time around 2050. Signaling an abrupt transition to a new regime. But the abruptness of this transition might be smooth, a fact that can be inferred from the fact that the maximum of population growth was already reached in the 1960s. In other words, a rounding off the finite time singularity, probably due to a combination of well-known finite size effects and fiction.
suggesting that we have already entered the transition region into a new region. Closing this section, it shows in Figure 3 the spike-like growth of the Dow Jones Industrial Average or DJIA, considered weekly from 1900s until September 2009, and in Figure 4, the historical growth of gold price for the same time span, also considered weekly. In the case of gold, which will be subject of a detailed analysis ahead in this paper, we do not have Bitcoin as a spike-like growth, but anyway, it can be observed as spectacular growth with wild oscillations, exhibiting two very strong peaks separated by approximately 30 years. And that's all for spike-like growths. Thank you.